kahit mainit ang panahon, talaga napasugod ako nung mabalitaan ko na may nilapag na nga na bagong motorsiklo at isa talaga to sa mga type ko pagdating sa motorcycle. Ito na nga yung pinakabagong Yamaha EG1 Edisense. Silipin natin ngayong araw. Tara! love at first sight talaga ako dito sa Yamaha PG-1 Edisys kasi para akong binalik sa panahon na super classic nung looks niya. Tipong parang black and white pa yung mga video. Tapos pwedeng naka pang na na medyo formal suot-suot mo. Parang gentleman na retro looking ito PG-1 ng Yamaha Edisys na usually ay sa ibang bansa lang natin nakikita. pwedeng pwedeng pang trail bike yung datingan niya. So all in one talaga. And given the fact na semi-automatic din yung aking first ever na motorcycle ay malapit sa puso ko yung mga ganitong klaseng motor. Una ko napansin sa kanya na ay yung kanyang classic na round shape headlight. This is still bulb type. Di pa po siya LED. Pero yun nga yung talagang hinahatid niya na looks, di ba? Yung pagiging classic. Iniisip ko nga kung halogen yung kanyang headlight at kagamitin ko to pang araw-araw. I wonder if pwede ko siyang kabitan ng prism na mini driving light. Minimalist lang sa magkabilang gilid. Visible pa rin yung kalsada at night. At hindi ganon maapektuhan yung classic look niya. Maging analog display niya ay nag-stand out sa akin dahil super retro looking nung shape na merong isang bilog at parang meron pa siyang connected na kalahating oval don sa may gilid which is the fuel indicator at doon sa kanyang display ay you can go up to fourth gear. Super rugged din nung looks nung kanyang naked na handlebar na Edisense. And of course, yung pinakasusian niya, pwede mo rin ilock yung manibela para hindi manakaw. Automatic din yung key shutter niya so palaging nakatake para hindi palaging mapasukan ng dumi o kaya naman tubig kapag nagmo-motor wash. Isa pa sa nag-stand out sa akin for its look ay yung kanyang upuan eh, ni Meron na tayong brown leather seat dito with some stitches to make it more luxurious at nakaseparate po yung pinakaupuan ng driver at nung angkas. Medyo may pisan lang siya pero looking at the motorcycle, parang ito yung tipong sobrang dali lang imaneho, napakagaan at saka parang tamang chill drive ka lang din. For the overall design, itong nire-review natin is yung kulay mocha which makes me think na bagay na bagay dito yung hybrid natin na mocha if ever mana na natin ng top box. But to keep the classy look, ay pwede naman siyang magstand stand alone na kahit walang storage. Speaking of storage, under seat na itong upuan na to ay wala tayong seat storage. That's why naisip ko na pwede din kabita ng top box in the future. Ang makikita mo lang doon ay yung kanyang fuel tank sa ilalim ng upuan na merong 5.1 liters in capacity. Ngayon, dahil nasa bloodline nga ito ng Yamaha side, we can expect na isa to sa pinakamatitipid sa gasolina ang pwede nyong imaneho na In fact, ang available information ngayon ay pwede siyang umabot ng 59 kilometers per liter. So, sobrang tipid. And I'm sure, pwedeng mas matipid pa yung makuha ninyo. It still depends sa road condition, sa bigat ng driver, etc. For the engine naman, meron tayong 113.7cc, single overhead cam na naka-air-cooled, single cylinder, at naka-uritary compliant na din. Pero ang mahalaga ay fuel-injected na siya na merong 4-speed automatic transmission that can produce 6.6 kilowatts at 7,000... 1000 RPM na maximum power at maximum torque naman na 9.5 Newton meter at 5500 RPM. Of course, saktuhan lang talaga yung may bibigay niya na power output. Pero kagaya nga na sinabi ko, kapag kaganto yung itsura ng motorsiklo mo, ay pang takbong pogi chill ride lang talaga. And yun yung pinaka attractive sa akin sa motorsiklo na to na parang ang sarap niyang sakyan na ipang daily. Bukod sa nakakabali ng leg sa kalsada, kukunti lang kayong may ganito. At the same time, parang super friendly niya sa driver dahil easy lang siyang i at ang sarap niyang titigan. Sa may bandang gilid, this is parang siya mayroong silver part na I feel that this is a handcrafted design kagaya nung sa kanilang mga XSR. Meron din tayong Yamaha logo na maliit dun sa side. And also a jelly Yamaha logo dun sa may bandang middle with some lines at nakasulat lang is PG1. So it's very minimalist. May kita nyo rin yung difference nung kanyang fender. Medyo mahaba ito na mayroong konting cuts sa bandang gilid. At kakulay siya ng color which is mocha at isa rin sa napansin ko sa kanya ay naka off-road tires na siya or dual sports nakadagdag talaga to sa scrambler look niya at pogi points kasi stack to stack na tires ay formado na idagdag mo pa na naka spoke yung kanyang wheels na merong tire size na 90 by 100 by 16 and of course dahil spoke ay tube type pa po ito also one thing na napansin ko doon sa kanyang telescopic fork na front suspension ay meron na din po siyang protective boots para just in case patalasikan ng mga bato while riding let's say, punta tayo sa medyo mababatong kalsada na may buhangin. So, semi-trail, maprotektahan natin sa mga talsek yung front suspension. Swing arm naman tayo na mayroong dual shock absorber set up sa likuran. Very plain and simple lang yung kanyang dalawang black na shock sa likod. One thing na add about this motorcycle is yung kanyang parang nakahang lang doon sa may bandang engine na walang any protective chassis. Mas doble ingat na lang tayo na syempre matumbay motor or maaksidente. Pero pagdating naman sa mga tawid ilog or baha ay safe naman ito dahil kung makikita nyo super extended naman yung kanyang front fender na parang mayroong black na extension para maiwasan na matalsikan yung makina natin. And then we also have our chain sa gilid with half chain cover and mala XSR155 naman yung lakas na natin ng kanyang tail light with the stop light na round shape lang at nakahiwalay ng mga turn signals na also bulb type pa din. Meron pa rin naman siyang plate light at saka reflectors added visibility at night, especially kung naka-turn off na yung motorcycle natin. Isa rin sa maganda sa kanya na ay naka-disc brake na rin po yung unahan niya, given the fact na parang may pagka-retro yung motor. Usually kasi drum brake pa yung mga ganito. Pero sa kanya, disc brake sa unahan at drum brake sa likod. Of course, wala pang ABS for this category. Kasi syempre, classic ito. Tsaka, matatagdagan yung presyo kapag ka nag-wish pa tayo for ABS. You have to be extra careful and strategic sa braking habit natin. Very unique din pala yung kanyang muffler na this and how I wish na na sound check ko siya or kahit may test drive natin, well, maybe in the future. Pero yung kanyang pinaka heat guard, kung makikita ninyo, napakaangas na merong tatlong cuts ng circle on black paint lang para medyo neutral lang siya dun sa aesthetic ng motor. We also have some aluminum foot pegs for our pillion ride. Rubber foot pegs naman for the driver. Para naman sa mga magtatanong kung Filipino height friendly ba ito and good for beginners, 795mm po yung kanyang seat height and my height is 5'4. Abot na abot naman po natin ng ng motorsiklo na to lalong lalo na na manipis naman yung kanyang pinakaupuan kaya hindi ka masyado bubuka ka at mas maaabot mo yung sahig kahit nakasakay ka dito so I highly recommend it for short riders just like me or even sa mga lady riders dahil magaan din po ang motor na ito na merong 107 kilograms of weight so pagdating sa mga traffic situation very chill ka lang at napakadali lang na itong i -maneuver. for the overall dimensions we have 1,980 millimeters of length. Meron naman itong lapad na 800 305 mm, millimeters at merong taas na 1050 mm. For the wheelbase, 1280 mm naman po ito. 50 by 57 mm yung kanyang bore and stroke. Ay isa pa rin sa mga small details na napansin ko nung binisita natin siya personally ay meron na din po siyang built-in na passing light which is hindi lahat ng motor ni Yamaha may ganon kaya nakakatawa kapag ka may passing light sila kasi useful yan at night. Hindi mo na kailangang i-overuse yung busina mo. And speaking of busina, nakita ko yung busina niya dun sa medyo left side under the round shape headlight. I think meron pa siyang ibang colorway na pwede nating abangan. We will see if makikita natin in the future yung black and silver nito. Meron ding orange and silver. May dark green. May yellow and silver. At meron ding blue. So far, etong sand brown na na-visit natin personally ay aesthetically pleasing na. What else pa kaya yung iba pa niyang kulay, di ba? Kung ako nga pamimiliin ay sana meron ding pula para astig talaga. At tanong na Desens, magkano nga ba itong super good looking motorcycle? motorcycle na ito. Abot kaya ba nating mga Pinoy? Ito po ngayon ay merong presyo na 96,400 pesos. At na-visit ko siya dito personally. Available po ito. Yamaha Motor Trade Platero, Binyan, Laguna. Pwede nyo rin po yung i-visit doon para makita nyo siya personally. Para sa inyo, netizens, sulit ba ang Yamaha PG1? I-comment nyo naman sa iba ba? Palagay nyo, dadami kaya ang may gamit ng ganitong kalasing motorsiklo. Kagaya ng, let's say for example, yung automatic na retro, which is yung Fazio. Facebook. Comment nyo naman yung thoughts nyo dyan. Ano pa kayong mga ibang motorsiklo ang pwede nating i-review next vlog? Kung nagustuhan mo to, don't forget to give this video a heart. Subscribe. Again, this is Adriano. Always keep it cool and ride safe. Always.